Hi guys! I hope you're having a very happy new year. Sana maging mas maganda ang ating 2024 with more good deals and discounts for us and happy Shopee experiences. So eto na, after ng ilang mga initan at lutuan dahil nga sa mga nagdaang handaan, we're finally going to give you the full review of this Simplas Air Fryer. Yes, durug na durug yan dahil yan talaga ang aming go-to equipment in terms of cooking fried or yung may pagka-grill type na mga ulam. Meron tayong mga chapters if you want to skip directly to the ones you're interested in. We also have subtitles if you can't understand what I'm saying. But most of all, we have actual cooking to test the product. So hope you can stay till the end to get the full picture and some important information. This time, napakadesente nung packaging nila. Like yung box bago, makapal at walang UV masyado unlike before. So it's giving the impression na parang napaka-pristine nung item sa loob. Kumbaga pagkita mo pa lang sa box, magkakaroon ka na agad ng peace of mind na yung item mo hindi dumanas sa mga matitinding sama ng loob nung nakaraang taon. Ganun yung feeling. Kaya hindi mo na mamadaliin ang pag-unbox. Chill lang, ganun. Ang bubungad sa'yo ay yung mga kapapilan ni Simplas. Dapat pala nakaredy ang internet mo every time na magre-receive ka ng gamit ni Simplas dahil ang user manual niya laging online. Ito yung hindi ko gusto, lalong-lalo na at di kuryenteng gamit ang i-operate. Pero sa isang banda, okay na din kasi si Simplas nyo environmentalist. O di ba, reduce paper lang ang peg. Then nasa bunga din yung kanyang oil filter. Take note lang na madaling matanggal ang apat na pegs niyan pag hinuhugasan na. Yung apat na pegs, yan yung parang rubber or silicone na nagiging protection nung frying basket against sa gasgas from the filter. So yeah, these four rubbers are relatively important. Pero syempre kung ayaw mong gamitin dahil at the back of your mind hindi ka talaga panatag sa idea na baka nalulusaw yan at kumakapit sa ini-air fry mo nasa sayo naman yan. Ako I use it and so far wala namang nagbago sa composition ng rubbers. So in my experience hindi naman siya naluluto at wala din kakaibang lasa yung mga ini-air fry namin. Okay, balik tayo sa box. Ayan, kita nyo the item is tightly fitted with a styro at napaka-efficient ng pagkaka-fit talaga. Like, look, 'di ba? Yung dulo ng cord naka-steady dyan sa area specifically for that, kaya walang alog at well protected yung cord. Itong air fryer mismo nakabalot pa ng isang plastic at another layer na parang cling wrap. So, good job Simplas dahil excellent ang yung packaging. Sobrang importante kasi talaga guys na well protected ang items natin due to logistics and handling issues. Kasi nga, maski gaano pa kaganda ang quality mo baliwala yan kung ihahagis-hagis lang whilst in transit, 'di ba? So ayan, it's a round design air fryer. Medyo kakaiba ng konti against sa mga usual air fryer designs na makikita mo sa Shopee na rounded square. For me, the design is fine. It's distinct and I would say it's elegant looking with its cream and rose gold color combination. And may pagka-minimalist din, lalo na with the branding. Yung nakikita niyong anim na parang buttons dyan, actually wala siyang function kasi they're just there as a guide. Puro text lang yan and they are not actual buttons. Dalawa lang actually ang may function dito. Ito yung dalawang bilog na to or yung tinatawag na knob. Yung unang bilog that's for the minutes or kung ilang minutes mo isiset yung pagluluto or yung pag-air fry. The maximum is 30 minutes. Ito namang nasa kanan para yan sa temperature. The range is 80 to 200 degrees Celsius. Ito namang may pagka-oblong na to, yan yung LED light indicator lang. Pag sinet mo na yung minutes, iilaw na yung kusa, meaning naka-on na yung air fryer at nagluluto na. Ako, I set first the temperature before I set the minutes. So, if we are going to follow the guide sa panel, for instance, sa chicken, you set the temperature to 200 degrees and then you turn the minutes anywhere between 10 to 20 minutes. To be quite honest, we don't follow these guides, but they are very helpful as a base reference. Pwede mo din namang i-check yung niluluto mo from time to time. So you know, everything is fine. Take note na automatic na bumabalik sa zero yung minutes at nagbe-bell naman yan. Pero yung sa temperature knob, hindi na yan bumabalik at naka-fix na yan kung saan mo siya huling sinet. So this is the pan or the frying basket and madali lang siyang tanggalin or i-open. Hilahin mo lang ganun. One hand lang kasi may anti-slip rubbers naman yan sa ilalim. So hindi yan dudulas. However, if hindi umuubra yung one hand, ito lang ang technique dyan. One thumb against the body and the rest of the fingers pulling the handle.
At the time na nabili namin 'to, may free na 10 air fryer papers. We hope na by the time you do, meron pa ding free. If you look closer sa loob ng pan, merong maximum limit na nakalagay. Basically, wag mo nang ilampas dyan ano man ang niluluto mo. If you know the concept of air frying, hindi mo naman talaga pinupuno yan because you wanna leave ample space for the air to circulate properly. So, hindi siya yung parang luto sa mantika na sige lang lagay ng lagay habang may nakikita kang space. So basically, that's it for the frying basket. Simple lang. May max label, may tatlong screws, arrow guides, and 4 liters capacity siya. Now, turning it around, andito yung vent or exhaust niya. So expect nyo na may lalabas na mainit na hangin from here whilst you are frying. Kaya make sure lang na itong part na ito hindi nabablock or nahaharangan ng kahit ano for your fryer to function properly. Sa plug naman, be ready with your adapter kasi yung mga appliances ni Simplas, ganito talaga. So basically, that's it for the physical appearance. Ayan, test na natin. Maraming technique sa pagluto sa air fryer. This time, wag na tayong gumamit ng ipinagbabawal na technique para matest talaga. So ayan, chicken agad, fresh and raw. Lagay lang natin yung hindi masyadong puno, sakto lang ganun. Ang ideal palang utensils na gamit dito yung mga kahoy para hindi magasgas yung basket. One of the reasons kaya ako bumili nito is you can always prepare ulam on the go. Gaya niyan, maglabas ka lang ng chicken, mix mo lang ng mga herbs and spices and isalang mo lang real quick. Siyempre, mas okay kung imamarinate mo ng ilang oras, pero kung sobrang busy mo talaga, okay naman ang kinakalabasan nitong last minute pahid-pahid, depende na lang sa timpla mo. Diyan mo na lang galingan. Okay, so ito na yung output ng 10 minutes of cooking. So ayan, maputi pa. I don't think luto na yan. So baliktarin muna natin and we'll just add a few more minutes. This time, set natin sa 15 minutes. After 15 minutes, ito na ang output. Ayan, abot kamay na natin ng pangarap. Pero I think medyo hello pa. So baliktarin ulit natin and we'll add a few more minutes. As mentioned previously, meron siyang exhaust this side and naglalabas siya ng mainit na hangin obviously. And if you're going to ask if may tunog ba or wala, ayan, luto na. O mga bes, wag niyo nang i-judge ang luto natin. Talagang pang sample lang yan. Overall, siguro mga 30 minutes din ang inabot. Not bad naman kasi although hindi talaga niya kinaya yung 20 minutes, okay pa din yan. You have to imagine na after mo siya ilagay, wala nang monitoring or intervention pa ang kailangan. Maliban lang sa pagbaliktad ng manok syempre. Unlike sa traditional na pagluluto na need mo siya i-monitor kasi nga baka umapaw yung mantika at baka lumabas yung apoy at kung ano-ano pang mga hazard. Napakasimple, di ba? Ilagay mo sa pan, then turn it on. Half time, baliktarin mo, then wait for the bell to sound, signifying na your cooking time has now been completed. So yes, meron naman yung sound na bell pag nag-zero na yung timer. This time, magkakasubukan sa makapal na cut ng pork meat. Ito naman, binabad ng overnight kaya medyo maganda-ganda ang air frying natin ngayon. Ayan, di ba ginalingan? So, 180 degrees lang tayo, then initial tayo ng 20 minutes. Initial meaning, we'll just see later if need pa magdagdag. Ayan, o di ba nag-fog na ang ating video. Mainit kasi yan guys. Be aware kasi baka magulat ka bigla at mabitawan mo yung pan. Just give yourself some distance pag i-open mo na yung frying basket. So syempre ako kailangan kong lapitan, binibideo natin, di ba?
Ayan, medyo toasted na yung side na to, just the way I like it. So ayan guys, I think more or less 40 minutes ang pagluto niyan. Kasama na yung pagbaliktad. Basically sa minutes naman tansyahan lang talaga. You can always check if you're unsure. Pero kung kabisado mo naman na yan, simple na lang. Pag tinanggal mo yung pan, kusa naman siya mag-off. Then once na binalik mo na ulit, mag-on na siya ulit as long as may minutes pang natitira. Mas safe na sundin mo muna yung guide sa panel kasi mas okay na yung hilaw muna kasi at least pwede mo pang isalang ulit. Kaysa naman sa nasunog na ng gusto, di hindi mo na mababalik yun, di ba? Eventually naman, magagamay mo din yan. So, syempre, hindi pwedeng may air fryer tapos hindi magluluto ng isang buong manok, 'di ba? Yan actually ang goal, yung makapag-produce ng parang andox or baliwag style na grilled or roasted chicken. Kasi you have to imagine magkano ang andox o baliwag ngayon. 'Di ba? Kung ikaw na lang ang gumawa, di nakatipid ka pa, ikaw pa ang may control sa lasa, right? As you can see, sariwa pa ang manok niyan. Hindi yan pinakuluan. Fresh from palengke yan, hinugasan, then ayan pinaikot-ikot sa mga herbs and spices. Then sinalang na. Kaunting tip nga pala, kung magluluto ka ng isang buong manok, huwag mong stuff ang maraming palaman sa loob. Halimbawa, lagyan mo ng patatas, kamatis, at kung ano-ano pa. Oo, nakaka-tempt naman talaga gawin yung stuffed chicken na yan. Pero try mo muna na lutuin yung patatas kasi pag nilagay mo na yan ng hilaw, either hindi yan maluto or mahirapan maluto yung chicken mo kasi nga siksik na siksik. Ang tigas ba naman ng patatas eh. As you can see, lemongrass lang ang nilagay natin dyan at isang pasada lang ng luto at success agad. Hindi na yung tipong hahanguin tapos pagkagat hilaw pa pala so ibabalik ulit. So napaka straightforward ng process natin dyan dahil nga wala masyadong ricado sa loob ng manok. Syempre nandun pa din yung pagbaliktad, di naman yan mawawala. Para yan sa pagbabalanse ng luto. Mga 2 hours din ang inabot. Cleaning is as normal as you would your non-stick pan. If you can do away with a couple of tissues or table napkins, that's nice. Pero kung talaga need hugasan, use the yellow part of the sponge or yung malambot lang, wag yung green part kasi magagasgas nga yung pan mismo. And when that happens, madedegrade yung performance ng fryer if not totally masira. So basically, extra gentle care lang sa paglinis. If hindi kayang matanggal, what I do is babad lang sa sabon, then balikan ko lang later para mas madali na matanggal yung mga food particles. Yung test natin na pinakita sa video limited lang sa tatlo, initial test, makapal na cuts ng liempo, and isang buong manok. Pero madami nang nailuto dyan sa air fryer na yan after ng initial chicken test. From as simple as frying hot dogs, ham, chicken up to more complex dishes like vegetable chicken, buttered pork, at kung ano-ano pang pwedeng iprito or i-grill. Now, this is just a 900 peso air fryer. So, of course, we're not going to compare it to other fryers na mas mahal pa kasi nga mas maraming features yung mga yon and probably siguro mas mabilis. Generally, I think cooking here of raw meat takes about 30 minutes give or take. If you want it faster, pwede mo namang pakuluan muna, but for me, that time is enough. I'm not into this for the speed naman, so it's more on the convenience and the simplicity it can bring to the table. Best part is yung pagiging healthy since you are not adding oil to your meats anymore at hinihiwalay pa nga niya to. So this is best especially at this time of the year wherein tapos na yung mga kainan. So we're back to our new year, new you goals and yung mga pa-healthy goals natin dyan. Again, let me reiterate yung sa simplicity and convenience niya na if you need instant ulam na hindi naman yung pansit canton or delata or in short, ulam na masasabi mo pa ding ulam maski minadali, this can definitely help you. Maski galing pa yan sa fridge, kaya niya yan. You just need to add a couple of minutes sa cooking time. And again, this is not about the speed but more on the simplicity of the process. Lalo na at pwede mo siyang sabayan ng ibang ginagawa since automatic naman siya. Well, except of course, yun nga, yung pagbaliktad ng meat. So, for as low as 900 pesos, you get to have the convenience. For me, that's really a good value. Okay, so guys, let us try to address what I think would be the 3 biggest questions in terms of this air fryer. Okay, number 1 is, kaya ba niyang gayahin yung lasa ng fried chicken na luto sa mantika? Well, if the concept of the question is that you are gonna be using the same ingredients and 100% identical process, then let me be frank. The obvious answer is no. Hindi magiging magkaparehas ang lasa niyan. Kasi nga magkaiba ang methods na ginamit sa pagluluto. Pero syempre, possible naman na ma-achieve mo ang kaparehong lasa
kung may babaguhin ka sa preparation mo, ingredients, and processes. Pero definitely, kaya naman ng mga air fryers na makapag-produce ng fried chicken na crispy, malasa at yummy. Nasa diskarte na lang talaga. Eto lang ang masasabi kong panalo. When it comes to grilled or roasted dishes gamit ang air fryers, napakadaling ma-achieve. Di mo na kailangan ng diskarte. Asin lang at paminta, masarap na. I guess the number two question is, magastos ba sa kuryente? Well, the truth is that I can't really provide an accurate answer except that based on experience, hindi naman namin ramdam. Para namang walang nabago, ibig sabihin walang significant changes sa bill. Kung meron man you just have to consider yung mga natitipid mo dun sa bote-boteng mantika at gas sa pagluluto traditionally. So if ever, I personally think it's just even. And the third question is, mahirap ba siyang hugasan? Well, hindi naman siya mahirap hugasan kasi nga para ka lang naghuhugas ng non-stick pan. So, syempre, extra gentle din para hindi mabakbak. Real talk, mas madali pa din hugasan ng kawali kasi syempre, kung hindi mo matanggal yung nakadikit doon, pwede mong puwersahin o kaya naman gamit ka ng steel wool o yung mas malupit na brush. Sa mga air fryers kasi, dapat yung soft part lang ng sponge. Although may mga nabibili namang panlinis specific for air fryers, hindi na tayo umabot dyan kasi nadadaan naman yan sa baba just in case lang na talagang napalaban si Simplas air fryer sa lutuan. Madalas naman air fryer paper lang ang katapat para hindi maging masyadong messy. So overall, good job kay Simplas kasi this air fryer improves certain aspects of my food preparation which definitely support my lifestyle. All positive experience din tayo for this product from packaging up to the customer service that they provide. So yung buong transaction natin hassle-free. But this is assuming lang na magtatagal ito for a year or so. Sa ngayon, syempre hindi natin alam kung hanggang kailan ang itatagal niya under normal use. So, bigyan ko na lang kayo ng update after a year.